Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-isang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Nida, 26 years old at pang-apat sa 6 na magkakapatid. Isa akong arkitekto at simula noong 2017, nung mga panahong apprentice pa lang ako, nakikinig na ako sa inyo. Tawang-tawa kami sa inyo ng mga office mates ko habang nagtatrabaho. Laki ako sa hirap tambalan. Naranasan kong mangaroling sa parke at magtinda ng supot sa bangketa, kasama ang nanay ko na nagbebenta naman ng wagwag sa kalsada. Hindi ako nakaranas ng bagong gamit, puro pinaglumaan lang ng mas nakatatanda kong mga kapatid. Lumaki din ako sa insulto. Alam ko na hindi ako kasing ganda ng ate ko kasi palaging pinapaalala sa akin yan ng tatay ko. Makapal daw ang uso ko at sarat ang ilong. Sa kabila ng lahat ng ito, nagsikap ako sa pag-aaral. Nakakuha ako ng scholarship kaya nabawasan ang bayad sa tuition fee. Sumali ako sa mga contests at yung napapanalunan ko, pinambibili ko ng mga kailangan libro at materials para sa projects. Isinasaksak ko sa utak ko na kailangan kong makatapos agad. Sa awa ng Diyos, pumasa ako sa licensure exam at naging ganap na arkitekto noong January 2020. Unti-unti ako nagkaroon ng mga projects. Yun din ang simula kung kailan tinamad na ang nanay ko sa pagtatrabaho. Gusto niya lahat ng kinikita ko mapunta sa kanila. Hindi naman ako madamot. Ibinibigay ko ang lahat ng gusto nila at binibili ko ang mga bagay na hindi naman namin naranasan mula pagkabata. Gusto kong bumawi sa mga magulang ko at suklian ang lahat ng paghihirap nila para makatapos ako. Kaya lang tambalan. Pagod na ako. Lahat ng kapatid ko hindi takot mawalan ng trabaho dahil alam nilang sasaluhin ko sila. Ang hirap ng construction projects. Nakaka-stress at malaki ang posibilidad na malugi sa project. Gusto ko nang bumukod pero nagagalit si nanay. Palaging sinasabi, paano na daw sila? Sabi ko naman, susuportan ko pa din yung mga kapatid ko na nag-aaral. Minsan hindi ko na maintindihan si nanay. Nung pumasa ako bilang arkitekto, may nagkagusto sa aking matandang milyonaryo sa US. I do not like him. Pero pinipilit ng nanay ko para daw makuha ko ang pensyon pag namatay. Nagalit ako at nagbantang aalis ng bahay. Sa takot siguro, ninakawan ako ni nanay ng 200,000. Wow, sana all may 200,000. Sana all may 200,000. I left at hindi ako nagparamdam sa nanay ko ng 10 months. Doon ko nalaman na hinihingan pala ng nanay ko ng $10,000 yung mayamang Amerikano para payagan daw siya para payagan daw niya akong pumunta sa US. Ganon? I was depressed. Sumama sa akin ang tatay ko at mga kapatid.
Nang sabihin ko na tumulong sila sa mga gastusin gaya ng renta, groceries, bayad sa ilaw at iba pang utilities, iniwan nila ako. Kapag wala akong maibigay, mag-isa ako. Kapag nalaman nilang may project ako, mabait sila at maasikaso. Makalipas ng 10 buwan, kinausap ko na si nanay at pinatira na din sa akin. After a year, niyaya niya ako na mag-invest para makakuha siya ng referral fee. Dahil araw-araw akong kinukulit, pumayag ako. Scam pala. In a snap, nalusaw ang 700,000 ko. Ay, dapat pala ang ginajowa ay arkitekto. Oo nga. Siya na all. Hindi ko na pinagsabihan si nanay dahil kasalanan ko din naman. Pero tuwing nakikita ko siya, sumisikip ang dibdib ko. Sinabi ko na sa pamilya ko na gusto ko nang magpakalayo-layo. Pero sabi ng nanay ko, wala daw akong awa at konsensya. Tambala na papagod na ako sa araw-araw na pagkayod. Gusto ko namang unahin ang sarili ko. Gusto ko namang sumaya. Payuhan niyo naman ako kung ano ang nararapat kong gawin. Ang inyong tambalanista, Nida. Nida, mahirap mag-comment. Ma-hurt ang mga mudra at mga pudra. Mahirap mag-comment. Pero na-imagine ko na yung sasabihin ng ilang mga tambalanisa na nakikinig, no? Nakabasa na meron tayong isang tambalan segment partner na parang medyo ganito din yung topic. Yes. Tapos, na-realize ko after reading the comment section, while reading the comment section, nakaramihan sa kanila, ang sinabi is, ganyan yung mga utak ng mga magulang na pang probinsya ang mindset. Yun yung parang karamihan eh. Karamihan ito po, binabasa ko lang ha, baka nasa probinsya ka, tapos baka ma-hurt ka naman. Hindi naman sa ganun, pero karamihan sa nabasa ko, in that particular tambalan segment, na parang halos same dito, yun yung sinabi nila, na ang mindset ay paurong. Ang mindset ay pang-probinsya. Kasi ang mindset na pang-probinsya daw, ayon sa kanila, is yung ganon, yung kailangan, yung anak pa rin, yung lahat para sa mga magulang. Ganon, diba? Yun yung sabi nila. Yung paulit-ulit kami sa pagsabing sabi nila kasi mahirap maka-offend. Mahirap Mahirap mapunta na ng sisi. Oo, mahirap maka-offend kasi, syempre, madaling ma-hurt yung mga magulang. Diba? Alam naman natin yan. Ano sila, madamdamin. Maaaring, hindi nila sinasadya kasi maaaring nasa old hormones. May ganun ba? Old hormones. Hormones na may edad. Kasi diba parang feeling ko, pansinin ninyo ha, yung mga magulang, o kaya yung mga tito at tita, yan, hindi na yung mga magulang, o kaya kung sino man mas matanda sa'yo, hindi ba't madamdamin sila ng bonggam-bongga? Parang lahat ng bagay merong meaning, ganun. Lahat diba? ng bagay pwede maging issue. Correct. Lalo pag babae. Sorry na kung ma-offend naman yung mga babae. Ang hirap na magsalita. Nakaka-shock at ma-offend yung mga tao, di ba? Alam mo yun yung mga, lalo yung mga babae, for me, bilang kasi isang babae na it's hormonal, kadalasan, it's the hormones. Diba? Yung pregnancy hormones, hindi mo yan mapigilan eh. Yung yung nag-iiyak ka, nanonood ka lang naman ng commercial. Diba? At ang bilis na 30 seconds lang, di ba napaluha ka na kaagad? Correct, umiiyak ka na dahil sa commercial. Na ang commercial, hindi man lang yung pampasko na partner, yung madamdamin, hindi. Hotdog yung commercial. Ano ka ba? Ako dapat masaya. Ako partner, pansit canton. Alam mo yun, but you can't help it. Ganon. So, feeling ko, kung may pregnancy hormones, tas may yung hormonal yung mga ibang mga babae, tas something to do with their cycle, yung mga ganon, di ba? Feeling ko meron ding old hormones. Hormones at na yun pang may edad. doon. Yun yung explanation. Kaya sila parang madamdamin. Kasi di ba parang very sensitive na. Konting kibot, magtatampo. Konting bagay, masama ang loob. Yung mga ganon. Kaya mahirap magsalita kasi marami po ang may old hormones.
Marami ang sensitive. Marami ang sensitive tungkol dito. Lalo pa, nandito tayo sa Pilipinas. So, yun yung sinasabi ko, partner, na parang ang comments ng iba, mindset ng nasa probinsya yan eh. Mindset ng makalumang Pilipinas. Kasi makabago na tayo ngayon at yung makabagong Pilipinas, ang sinasabi is, hindi dapat na iasa sa mga anak. Hindi obligasyon ng mga anak ang kanilang mga magulang. Pero ma-hurt yung mga may edad. Lalo na yung walang pagkakakitaan, Sasabihin, partner. pinalaki Oo, kita. correct, diba? Pinag-aral kita. Lahat ng sakripisyo ginawa ko para sa'yo, Nung diba? bata ka, nung humingi ka, pinagdamutan ba kita? Correct, alam natin diba? yung mga ganyan. Yung mga ganun, kaya Telenovela mahirap yan eh. oh. Totoo, mahirap. Pero sa totoo lang, yun din yung mga, yun yung tinatawag na kapag ka humiwalay ka sa pamilya mo. Hindi na yun dito sa issue ni Nida eh. Yung kapag humiwalay ka sa pamilya mo para magtayo ng sariling pamilya, dapat yung mga magulang, you don't expect na kung 100% dati, 100% pa rin. Kasi syempre, magtatayo siya ng sarili niyang pamilya, meron siyang sariling mga concerns. Kaya ako, yun yung usapan namin mag-asawa, mag-iipon talaga tayo para pagdating ng panahon, hindi ako manghihingi ng pang mani pedi kay princess ha. Kasi hindi mo masasabi. Pwede mo silang palakihin na okay, may utang na loob, magtatanaw ng ganyan, 'di ba? Pero hindi natin masasabi paano kung nakapangasawa na mahirap pa sa daga pero may itsura. In love pero Oo, mahirap pa sa daga. nahumaling. Nahumaling, 'di ba? Aasa ka pa ba doon? Mahirap pa nga sa daga, tapos magkakaanak, 'di ba? Yung mga ganun na mga eksena. So parang ganun din kay Nida. Correct ka. Alam nyo, matagal na panahon pa bago matanggal yung ganitong klase ng kulturang Pinoy. Yung pagtanaw ng utang na loob sa mga magulang, walang masama, di At ba? walang masama. At it's good. Yes, it's maganda 'yon, Oo. maganda 'yon. Kaya lang minsan ang nangyayari na nito, nagiging dependent na. 'Di ba? Ganun din sa pagtulong sa kapwa, sa pagtulong sa mga kaibigan, walang masamang tumulong. Pero kaya lang kung tatansyahin natin na ang pagtulong na ito ay nagiging ang epekto ay nagiging dependent sa iyo ang mga taong ito, doon siya nagiging masama. 'Di ba? Halimbawa, sa mga kaibigan mo, alam na ikaw yung may pera tapos ikaw yung laging inuutangan. Correct, So every time na totoo. mayroong problema, sa'yo laging Sa'yo. lumalapit kasi alam nilang pwede kang utangan. On your part, walang masama. Ang nagiging masama lang yung effect na nito kasi namimihasan na sila. Yan. Nagiging dependent na sila. Galit ka ba? Di ba? Oo, totoo yan. Tinulungan mo na sila several times, pero the moment na tumanggi ka na sa kanila, may ikaw sasabihin yung na sila masama. sa iyo. At yun lahat nagiging masama eh. 'Di ba na parang at yun ang kulturang Pinoy. Oo. Na sa tingin namin matagal bang panahon bago ito mawawala. Correct, Ganun totoo. din yung pagtulong sa pamilya. Tinutulungan natin sila, walang masama doon kasi syempre magulang natin Oo yan, naman. mga kapatid natin Honor yan. thy father and thy mother. Yes, pero kung tansya natin, ramdam natin na masyado ng dependent, halimbawa yung mga kapatid mo, alam mo namang malalakas sila. 'Di ba? May kanya-kanyang pamilya na rin pero sa iyo pa rin nakaasa. Yan. Doon na nagiging masama kasi Wala pong mga kapatid sa 10 Commandments. Father and mother lang. Kaya mga kapatid, wag epal. De, totoo. Wag hingi ng hingi. Wag hingi ng hingi. Hindi porke arkitekto, hindi porke nasa Amerika, hindi porke OFW, 'di ba? Correct Yung mga ka. ganun iisipin mo na kaagad na nakaluluwag-luwag. Actually, itong balik tayo kay Nida, partner, no. Wag na tayong lumayo. Si Nida, mukhang nakaluluwag-luwag naman eh. Kasi para manakawan ka ng 200,000 na ganun-ganun lang. Mapapasana all ka Diba? na lang talaga Sana na may all, 200,000 sa loob ng bahay, Oh, di ba? pero hindi sana all mananakawan, Oo di ba? nga, syempre ayaw natin yun. Pero yung sana all, merong cash on hand na 200,000 na pwedeng manakaw. Oo, Ganun ba yung tas may- nangyari, may di ba? 700,000 Tapos may 700,000. Kumbaga, parang kung tutuusin, talagang ang tinuturo sa atin ng Burnay, kumuha po ng architecture. Kasi ganito Yan. po ang mga ganito po ang mga figures na pwedeng maloko. Charot. Hindi So kung isipin mo, 2017 lang Oo, siya. correct. So isip 18, 19, 4 years. So laki agad ng mga projects. Ibig sabihin. Oo. Ikaw ilang taon ka paano? ng DJ? Ay, naku, 18, partner. Dalawang dekada na. Oo, Liquid wala ka ba sa 700,000? Ha? Ano yan? Pag hiningin ba kita ng 700,000, may ilalabas ka ba? Di ba wala? Partner, Magbebenta Di ka ko marinig muna. si partner. Magsasangla ka muna. Magbebenta ka muna. Hindi ko marinig si partner. Charot.
Yung 18 years ka na nagtatrabaho pero Oo. hindi ka pa rin wala kang ipon. Wala kang 700,000. Wala akong 700,000. Diba? On Charot. hand, diba? On hand, diba? So Oo. kung tutuusin, kung titingnan natin si Nida, parang siya, yung nakaluluwag-luwag talaga. Kaya siguro yung mga tao sa paligid mo, yun, gano'n na lang yung sa'yo, ay, 700,000, kaya niyang i-let go. Pwedeng, yung bang gano'n, parang gano'n, kaya sila naging dependent. Pero katulad nga na sabi ni partner, hindi sila, kasalanan din yung maging dependent ka sa isang tao. Yes, yes. Ito, narinig ko po sa isang Bible study, pwedeng maniwala, pwedeng hindi. Ang sinasabi na kapag ka inalaw mo na maging dependent sa'yo ang isang tao, in a way, kasalanan mo din May yun. contribution ka na May rin. contribution Alam naman ka. niya eh. Correct. Kasalanan mo kasi, ito naman, parang ang basis is biblical and God. Parang ganon. Kalimutan ko lang yung biblical quote. Sorry na. Sorry! Ayun. Parang ang sinasabi doon is, tingnan mo parang, kaya madami akong intro pagdating sa Bible kasi hindi ako talaga yung proper Pinaprocess mo na, person. saan nga ba? Saan nga ba? Saan ko siya Kasi kukunin? nakakaya kasi syempre may mga pare nakatutok sa atin, Oo. di ba? May mga pastor. So nakakaya. So ulitin ko po, hindi po talaga ako expert. But I remember in one of the Bible studies that I've attended, parang kapag kasi naging dependent sa yung isang tao pagdating sa pera, tinuturuan mo din sila na hindi maging dependent sa Diyos. Kasi ibig sabihin, ikaw na yung nila eh. Hindi naman sinasabi ikaw na yung Diyos nila, pero ikaw na yung solution to their problem. And usually, kapag ka may problema ka, hindi ka daw dapat nasa ibang tao. Syempre, you pray to God. So parang kasi ang nangyayari, ay hindi ako magdadasal kasi alam ko naman may kaibigan akong mayaman na, 'di ba, pwede kong abusuhin o kaya kapatid na architect, ganun. So, yung mga ganun. Pero mas maganda yung ma-explain po ito ng talagang nagba-Bible. Okay? Ako po ay nagsa-study lang. Tapos minsan pa, hindi lang. Kulang pa yung study. Oo, at saka pag English na, pag nag-English, ay, hindi ko nakukuha lahat. So, wag po ako. Wag me. Diba? Diba? Yung matandang kasabihan, yung salindila bang masasabi ito. Diba? You can give them the fish. But may Teach them how to fish. Yes. Pero to a certain extent, hindi lagi. Diba? In this case, kaso mo, Nida, pwede okay lang. kasuhan yung nanay mo. Kasi Sorry yan, lang. kung tutusin, may din eh. May legal ka na meron. Oo, Pero syempre, hindi na tayo abot doon. Huwag na doon kasi yan. Nanay mo Palusutin yan na natin yun. Oo. Kumbaga tayo lang nakakaalam. Correct. Oo. Wala nakakaalam na mga Kunwari, wala nanonood kasi sa atin. sa legal na wala nakikinig. konteksto, Yan. may sablay na kaagad. Oo. Diba? Kunyari, 3 lang tayo, ikaw, Nida, at saka ang tambalan. Yan, ganyan. Yan. Oo. Wag na doon. Wag na tayo umabot doon. Oo, yes. Yung sinasabi natin, yung pagtulong mo sa magulang, you're earning, pwede mo pa rin ipagpatuloy ang pagbibigay sa mga magulang mo, pero may limitation. Correct. Hindi So, pagkasyahin na nila. Yes, magkano ba na mudra, momshi, 'di ba? Ang nagagastos mo, ang allowance mo sa isang buwan. Correct. Pagpalagay Yung natin, needs mo, ganyan. 15 to 20,000, sige ito yung ibibigay ko sa iyo. Bahala ka na kung paano mo pagkakasyahin itong 20,000 na to. Pero for me, malaking bagay 'yon. Yung 20 mil na 'yon, hindi lang naman ako yung mga anak mo. Yes. Yung anak mo, marami Correct. ka pang mga anak na pwede mong takbuhan o hingan ng iyong pangangailangan. So, yun na, gawin mong fixed. At least walang samaan ng loob. Hindi malaking gastos on your part, yung 15 to 20,000 kasi nga, base sa binanggit mo mga figures, so, ang impression namin, you're earning so much. Oo. Ang Diba? presyo namin, pwede ka naming Kakaibiganin ka namin. Anong FB friend? Anong FB account niya? mamaya. Give ko sa'yo. So, baka sabihin mo, madamot ako sa friends. give ko sa'yo mamaya. So from now on, we are good friends, partner. Yes. Hindi lang friends, we're really tight. Close tayo. Close tayo, Oo. di ba? So yun lang, wag mong para walang samaan ng loob sa nanay mo, hindi kayo magkaroon ng tampuhan. Tulungan mo pa rin siya. Oo. At saka pero kung mabigat pa rin yung 15-20,000, edi yung kaya mo lang. Yung kaya ng powers mo. 7,000, 10,000 Diba? at least Correct. nagbibigay ka pa rin. Saka para hindi maging fully dependent on you. Yes, wag nating hayaan. Correct. Wag lang Yan. magmukhang kawawa yung At nanay mo na saka- hindi mo na siya binibigyan. Yung anak ko, arkitekto, pero wala akong gano'n. No? At saka higit sa lahat, sana maging happy ka din. Yun. Kasi ramdam talaga namin yung pagod mo eh. Totoo. Ramdam talaga namin yung
Yung parang Yung hirap stress mo. mo. Yung parang kahit na, let's say, pwede mong sabihin ko, halimbawa you're earning really well, pwede mong sabihin hindi naman ganun, pero nakakapagod din kasi talaga yon. Correct, Nakakapagod. At saka, lalo pa ko, halimbawa, hindi naman din lagi may project. Sa totoo lang. 'Di ba? Hindi naman lagi talagang sa land of milk and honey. 'Di ba? Oo. Na lagi nga sobrang okay. So, I think hindi ka naman masamang anak kung pipiliin mo naman yung sarili mo. Correct, 'Di ba? correct. Meron naman laging compromise yan eh. Tama. 'Di ba? At hindi ka bad person. Yes, Hindi and ka bad person. kung tutuusin, sobra kaming hanga sa iyo, Nida, kasi from 'di ba, from scratch, Yan. from zero to hero ang Correct. eksena ng buhay mo. Nang dahil sa pagsisikap mo, 'di ba, talagang pinilit mo makapagtapos ng pag-aaral at makapasa sa exam. Yan. At ngayon isa ka ng ganap na arkitekto. At dahil diyan, i-add ka namin sa Facebook, friends tayo. Ako gusto ko talaga na ipagkaibigan sa mga arkitekto, partner, kasi ang galing nilang gumawa ng Isip, mga oo. ng mga very creative pagdating sa paggawa ng mga structures. Correct, Diba? correct. O, diba? Yun yung mga kinakaibigan namin. Yan. Close tayo, 'di ba, Nida? Message ka sa amin para Para close, para meron na po talagang pagpapatunay na close tayo. Charot. Then we feel your pain, we feel your weariness, yung pagiging tired. Nakakapagod talaga kung napakaraming taong umaasa sa iyo, 'di ba? At hindi ulitin ko po, hindi masama kung pipiliin mo yung sarili mo. Yeah, 'di ba? Salamat sa iyo, Nida, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!